Kinaumagahan ay agad namang nagising si Roble. Paglabas niya ng silid, ay agad naman niyang nadatnan si Nong Jem na nagkakape. Roble, maupo ka. Wika ni Nong Jem. Agad namang umupo si Roble sa mesa dahil sa ramdam nitong merong nais ipahiwatig si Nong Jem. Roble, kahit anong mangyari ay huwag mong hahayaang mapansin ng maraming tao ang nangyayari sa ating lugar. Maaaring sa mga mata ng ordinaryong tao ay walang nangyayari sa lugar na ito. Kaya huwag mo na silang bigyan ng pangyayaring magpapabago sa kanilang isipan. Hayaan mo ang mga ordinaryo ay manatiling ordinaryo. At ang may mga alam naman ay alam kong isisikreto nila ang pangyayaring ito. Marami nang lumilikas na mga manggagamot, Roble, dahil sa paglakas ng mga maranhig na naririto sa ating lupain. Di yun napapansin ng mga ordinaryong tao sa kadahilanang ang lahat ng biktimang mahal nila sa buhay ay inaalis sa kanilang mga memorya. Wika ni Nong Jem. Maestro, bakit hindi natin pwedeng ilantad ang totoong nangyayari sa mundo? Bakit natin to kailangang ilihim? Tanong naman dito ni Roble. Upang mapanatili ang balanse. Upang maging normal ang paggalaw ng lahat ng tao. Isipin mo, Roble, kung ang lahat ng nilalang sa mundo ay matuklasan ng ganitong uri ng digmaan, imbis na patuloy ang pag-unlad ng sibilisasyon, ay maaantala yon dahil sa nakita na nila ang katotohanan. Mawawala na rin ng silbi ang pagsubok ng mga buhay na ibinigay ng ating Panginoon. Kumbaga, Roble, hindi mo pwedeng lagyan ng asukal ang ulam na papaitan para mapasarap ito. Mas masarap ang pagkain kapag kinain mo ito sa kanyang orihinal na lasa. Sagot naman ni Nong Jem. Nang marinig ito ni Roble, ay halos hindi niya maunawaan ang nais ipahiwatig ng kanyang maestro. Mas pinili na lamang ni Roble na kumain noong mga oras na yon upang muling paghandaan ang kanyang gagawing pagpuksa sa mga maranhig. Nang bumangon ang demonyong iyong kasangga, ay siya namang pagsakop nito sa mga kabundukan ng Tubahon, kasama na ang Loreto. Maraming mga maranhig ang gumagala tuwing gabi, kaya naman wala ka nang masisipat kahit mga pulube sa ating bayan sa oras ng dapit hapon. Konting pag-iingat, Roble. Sa naaamoy kong mas malakas na ngayon ang mga datu ng mga maranhig. Dagdag pa ni Nong Jem. Huwag kayong mag-alala, Nong Jem. Hindi lang sila ang lumakas. Makikita natin ang lakas nila sa kalis na taglay ko. Sagot naman dito ni Roble habang unti-unting inilalabas ang kalis na nakasilid sa taguban. Nang makita ito ni Nong Jem, ay halos lumuwa ang mga mata nito dahil sa sobrang pagkamangha sa kanyang mga nasilayan. Ang kalis ng apo? Gulat na wika ni Nong Jem. Oo, maestro. Hindi ako nawala nang walang ginagawa. Naghanda din ako, maestro, upang sa pagbalik ko ay makakasiguro na ako na mapuksa ko ang mga demonyong ating kalaban. Di na tayo pababayaan ng kalis, maestro, dahil sa oras na ito ay hawak ko na ang totoong kalis ng apo. Sagot naman dito ni Roble. Habang tinitingnan yon ni Nong Jem, ay parang nahahalina siya sa ganda nito. Animoy ang kalis na yon ayon kay Nong Jem ay isang obra maestra na nililok ng panahon.
Saan mo nakuha yan, Roble? Tanong ni Nong Jem. Noong mga panahong hindi niyo ako nakakasama, maestro, ay nadapo ako sa isang lugar kung saan naroon ang mga tagapangalaga ng kaharian ng mga antingero. Doon ay tinuruan nila ako ng pamamaraan ng isang ganap na antingero. Maging sa pagsasanay, maestro, ay marami rin akong napagdaanan. Kaya ko lamang nakuha ang kalis na ito dahil sa tulong ng mga kapatid ko sa ibang mundo. Sa ilang araw kong nawala sa inyo ni Mang Lucas, ay doon ako unti-unting pinamulat sa mga napakagandang likha ng Panginoon. Mas lalong napalapit ako ngayon sa ating Diyos dahil sa aking mga karanasan sa lugar na yon. Di ko man maitatanggi, maestro, pero mula noong nawala ako sa aking mga kapatid sa ibang mundo, ay labis akong nangungulila sa mga ito. Nais ko man silang masilayang muli, ay hindi na yon maaari. Sagot naman dito ni Roble. Matapos nitong makapagsalita, ay agad naman itong nagkwento tungkol sa lahat ng kanyang mga karanasan. Halos abutin na sila ng tanghali noong mga oras na yon dahil sa pag-uusap. Hanggang sa dumating ang punto na nabaling ang kanilang wisyo sa nawawalang si Mang Lucas. Ayon kay Nong Jem, na noong mga panahong wala si Roble sa tahanan ni Mang Lucas, ay biglang merong sumalakay na grupo ng mga maranhig. Hinalughog ng mga ito ang lahat ng parte ng bahay, maliban sa isang silid na ikinubli ni Mang Lucas. Napakatagal bago mabuksan ng mga maranhig ang bahay ni Mang Lucas dahil sa dami nitong pangontrang nakalatag sa kanilang tahanan. Kung hindi pa ginamit ni Amon ang kanyang abilidad, ay maaaring hindi nila nakuha si Mang Lucas. Tandang-tanda pa ni Nong Jem ang sinabi ni Mang Lucas bago sila maghiwalay ng landas. Pakatandaan mo, Jem. Merong kang disipulong naghihintay sa'yo. Huwag mo na akong alalahanin dahil wala naman akong pamilyang maiiwan. Hindi din tayo pwedeng sabay na magkubli sa lugar na yan dahil alam kong hahanap at hahanapin tayo ng ating mga kaaway. Nananalig ako sa iyong disipulo. Naway mapuksa ninyo ang mga diablong ito. Wika ni Mang Lucas. Matapos makapagwika ni Mang Lucas, ay agad din naman yung tumungo papunta ng kanyang bahay upang pagbuksan ng mga ito. Si Nong Jem naman noong mga oras na yon ay agaran din ang pagkubli sa nakatagong silid ng bahay ni Mang Lucas. Animoy ang silid na yon ay siya ring ginawa ng mga magulang ni Roble noong mga panahong sumugod sa kanila ang mga maranhig. Hindi na nakasigaw pa si Mang Lucas ayon kay Nong Jem, gawa ng ginamitan yon ng usal ni Amon. Pagsilip ni Nong Jem sa maliit na siwang ng silid na yon, ay doon niya nasilayan si Mang Lucas, napasan-pasan ng mga maranhig habang naninigas yon. Animoy napasukan ito ng napakalakas na tigalpo, kaya naging ganon ang kanyang estado. Nang mailabas na si Mang Lucas ng mga maranhig, ay siya namang pagkuha ng mga lihim na karunungan nitong nailathala sa bawat librong naroroon. Maging ang mga kasaysayan ng kanyang mga ninuno ay pinagkukuha ng mga ito. Ang susi na dating ginamit ni Roble ay kinuha ni Amon ayon kay Nong Jem. Dagdag pa ni Nong Jem na maging ang kasaysayang hawak niya ay nalimas rin ng mga ito. Mabuti na lang at nakasuot sa kanya ang kanyang 7 bertudes na agimat noong mga panahong sumalakay ang mga maranhig sa tahanan ni Mang Lucas. Sa bawat paglipas ng araw, ay halos hindi na mabilang ni Nong Jem ang mga matatandang albularyong nagsisilikas
makalayo lamang sa tubahon. Ang mga ordinaryong tao naman noong mga oras na yon ay walang kaalam-alam sa pagbangon ng isang mabagsik na demonyo. Maniwala kayo o hindi, ang natirang manggagamot sa buong tubahon noong mga panahong yon ay si Nong Jem lamang at si Mang Lucas. Marami siyang pinuntahang albularyo upang humingi ng tulong, pero ang lahat ng mga ito ay walang lakas upang kaharapin ang mga demonyong maranhig na umuusbong. Matapos nilang mag-usap ay agad din namang naghanda si Roble ng kanyang mga gamit. Ang pinakamalakas niyang armas noong mga oras na yon ay ang kanyang isipan. Kinabisado niya kasi ang lahat ng mga usal na nandoon sa silid ng Garuda. Kung hindi niyo na itatanong, ang Garuda ay isang maalamat na nilalang na nasa kasaysayan na ng ating mga ninuno ilang siglo na ang lumipas. Pinagpasa-pasahan na lang ang karunungang yon, kaya nakarating ito sa ibang ibayo ng karagatan. Marami na ding nakasilay dito na maaaring magpatunay sa katotohanan ng Garuda. Balik tayo sa kwento. Nang makapaghanda na si Roble ay agad naman itong tumungo sa bundok ng Tubahon upang hanapin ang mga maranhig. Kasakasama niya ang kanyang maestro. Walang takot nilang sinuong ang lahat ng bundok ng Tubahon. Pagsuong pa lamang nila Roble sa unang bundok ay pansin nila ang mga iba't ibang uri ng mga nilalang na nagsisipulasan. Maestro, mag-iingat ka. Dahil ayon kay Mina, kayang ipagkaisa ng demonyong yon ang lahat ng uri ng nilalang na nasa panig ng kaliwa. Wika ni Roble sa kanyang maestro. O Roble, huwag kang mag-alala. Hindi pa naman tumatalikod ang haring araw, kaya wala pang problema sa kalangitan. Sagot naman ni Nong Jem. Habang sila ay naglalakad, pansin na ni Roble ang napakakapal na salot sa paligid. Animoy ang hangin na sumisimoy noong mga oras na yon ay kulay berde na dahil sa ginagawang panlalason ng mga mambabarang sa lahat ng nilalang na nakatira sa lugar na yon. Di pa man nasisilayan ni Roble ang pugad ng mga maranhig, pero ramdam na nito ang bigat ng presensya ng lahat ng datong tagasunod ng demonyo. Pagbaba nila sa unang bundok, ay doon bumungad kila Roble ang 10 panauhing balot na balot ng telang itim. Nang magkatinginan ang panig nila Roble at ng mga nilalang na yon, ay wala nang sinayang si Robleng oras upang buhayin pa ang mga ito. Agad siyang nag-usal ng 1,000 espiritual na sandata at agaran din ang pagpapakawala niya dito. Nang makita yon ng mga nilalang, ay agad naman itong nagsiliparan, pero hindi yon sapat upang mailagan nila ang napakaraming palaso at mga sibat sa kalangitan. Pagtama ng mga espiritual na sandatang yon, kasabay nito ang paglaho ng mga nilalang na tinamaan ng usal ni Roble. Dahil sa ginawa ni Roble noong mga oras na yon, ay nagdulot ito ng tensyon sa paligid. Marami na silang naririnig na nag-uungol noong mga oras na yon, di kalayuan sa kanilang kinatatayuan. Nong Jem, andyan na sila. Wika ni Roble sa kanyang maestro. Si Nong Jem naman noong mga oras na yon ay piniling magmasid at maging alerto sa mga nilalang na maaaring sumugod sa kanila. Pagtingin ni Roble sa mga nagsisitaasang talahib sa pangalawang paanan ng bundok ng Tubahon, ay doon niya nasipat ang napakaraming nilalang
na papalapit sa kanya. Lahat ng nilalang na nasisilayan niya ay paiba-iba ang uri. Merong mga kapre, itim na engkanto, aswang, balangitaw, at kung ano-ano pa. Nang malapit na ito sa kinaroroonan nila Roble, agad namang sumugod ang magmaestro upang salubungin ang mga nilalang na yon. Habang tumatakbo si Roble, ay pasimpleng inilagay niya sa kanyang mga kamay ang mutya ng kabibing ibinigay sa kanya ni Ragot. Kasabay ng paghawak niya dito ay ang pagliyab ng kanyang katawan. Bilang isang diwata ng apoy si Ragot, ay hindi na yon nakapagtataka sa abilidad ng mutyang ibinigay niya kay Roble. Si Nongjem naman ay hinalikan na ang kanyang 7 bertudes na siyang senyales ng paghingi ng karagdagang proteksyon laban sa nalalapit na digmaan. Pagsagupaan ng mga ito ay walang awang hinataw ni Roble ng kanyang kalis ang mga nilalang na yon. Ang lahat ng tinatamaan ng kalis ay natutupok. Ang mga aswang na nasa kalangitan ay patuloy ang pagdagit sa kanila, pero hindi yun umuubra dahil sa lakas ng bakod at poder ng magmaestro. Pagsugod ng isang kapreng kasing taas ng isang puno kay Roble, ay agad naman niya itong nasalag. Agnas ang kanang kamay ng kapreng yon nang maputol ito ni Roble. Kasabay ng pagputol ni Roble sa kamay nito ay ang pagtarak niya ng kalis sa dibdib ng kapre. Halos ilang minuto lang ang lumipas magmula noong nangyari ang sagupaan at halos kalahati na sa mga nilalang na kalaban nila ang nalalagas. Lumipas pa ang ilang minuto at doon na nasilayan ni Roble ang mga paparating na maranhig. Kasabay ng pagdating ng mga maranhig ay ang paglipad ng napakaraming tipak ng bato sa kalangitan na kung saan patungo sa kinaroroonan nila Roble. Nang makita ito nila Roble, ay agad din naman silang kumaripas ng takbo sa lugar na hindi na maaabot ng mga tipak ng batong ibinato ng dato ng mga maranhig. Sa paglapit ng mga maranhig sa kinaroroonan nila Roble, ay ang paghupa ng digmaan laban sa mga nilalang na nasa panig ng kaliwa. Alberto Apo! Bakit ka ba nandito? Napakarami mo namang buhay at nagawa mo pang makaligtas sa kamatayang inihatol sa iyo ng aming Panginoon. Maswerte ka noon, pero sinisigurado kong malas ka na ngayon. Wika ng datong merong malalaking kamay. Sa likuran naman ng datong yon ay ang datong merong hawak na kampilan na siyang sumaksak kay Roble. Nang makita yon ni Roble, ay halos hindi na niya mapigilan ang kanyang sariling maghangad ng paghihiganti dito. Agad niyang inusal ang kanyang nalalamang pamako sa mga maranhig na siyang itinuro sa kanya ng Garuda. Kasabay ng pag-usal ni Roble ay ang pagsugod nito sa kinaroroonan ng mga maranhig. Animoy noong mga oras na yon ay walang pakialam si Roble kahit gaano pa karami ang kanyang kalaban sa lugar na yon. Si Nongjem naman ay nananatiling nakaalalay sa kanyang disipulo upang masiguradong magiging ligtas ito sa mga sorpresang pag-atake na maaaring gawin ng mga maranhig. Nang makalapit na si Roble sa kinaroroonan ng mga maranhig, ay kasabay nito ang pagbitaw ng napakalakas na pamako na halos maging ang mga maranhig ay nasipat na ang kaanyuan ng pamakong binitawan ni Roble. Ayon kay Nongjem, na ang pamakong yon ay isa sa mga pinakamalalakas na aral na kanyang nasilayan.
paglalarawan ni Nong Jem sa pamakong yon ay 4 itong malalaking batong matutulis na nasa espiritual na estado. Pagbitaw dito ni Roble ay itinuon lamang nito ang lahat ng pamakong yon sa kinaroroonan ng datong merong hawak na kampilan. Nang masipat naman ito ng dato, ay agad itong lumihis ng direksyon upang maiwasan ang binitawang usal ni Roble. Pero masyado niya yatang minaliit ang aral na yon dahil sa kanyang ginawang pag-ilag dito. Ang hindi niya alam na oras na mabitawan na ang usal ni Roble ay susunod yon at susunod sa nilalang na nais ipako nang nagbitaw sa usal na yon. Kahit anong gawing pagtalon-talon sa mga puno ng datong yon, ay nahuli pa rin siya ng mga pamako. Nagsisisigaw na ang datong yon dahil sa hindi na ito makagalaw sa lupa na parabang ang buong katawan nito ay tuluyan ng naibaon. Paglapit dito ni Roble, ay siya namang pagsugod ng iba pang mga maranhig upang protektahan ang dato. Pero hindi na nila nagawa pang makalapit sa kadahilanang naroon si Nong Jem na nagpoprotekta sa kanyang disipulo gamit-gamit ang buntot paging hawak niya. Maliban pa dyan ay ang 2 pang mutyang nasa pangangalaga ni Nong Jem na nagbibigay sa kanya ng lakas ng katawan. Sa bawat paghampas ni Nong Jem ng kanyang buntot pagi, ay siya namang pag-anyong uod ng mga ordinaryong maranhig na tinatamaan ito. Ano nga ulit yung sinabi mo sa akin bago mo itarak ang kampilan sa aking katawan? Tanong dito ni Roble. Tanging pag-ungol lang naman ang naisagot sa kanya ng nilalang na yon. Oo. Sinangga mo ang kalis. Mamamatay ka sa kalis. Pakatandaan mo, dato, na wala ng susunod na buhay para sa'yo. Hindi ka na rin magagawang buhayin pa ng iyong Panginoon dahil maaagnas ka na ng tuluyan at magiging kasaysayan ka na lamang. Mamamahinga ka na sa impyerno! Wika dito ni Roble. Kasabay ng pagwika ni Roble ay ang pagtarak niya ng kalis sa dibdib ng dato. Hindi na yon nakasigaw dahil sa agara naman itong nilamon ng lupa hanggang sa nawala na ang mga bakas nito. Napatigil naman ang karamihan ng mga maranhig nang makita nila ang pagkamatay ng dato. Dahil sa ginawa ni Roble, ay napilitang umatras ang mga maranhig pabalik sa kanilang pugad. Matapos mawala ng bakas ang mga maranhig, ay siya namang pagtahimik sa lugar na yon. Pero kahit na matahimik na sa bundok, ay ramdam pa rin ni Roble ang pumapalibot na salot sa buong lugar. Nong Jem, hindi tayo aalis dito. Wala nang balikan. Lilinisin natin ang lahat ng kabundukan dito sa Tubahon na maaaring pamugaran ng mga maranhig at iba pang nilalang. Nais ko nang matapos ito upang magkaroon na tayo ng kapayapaan. Wika ni Roble sa kanyang maestro. Oo, Roble. Nandito lang ako at nakaalalay sa iyo. Huwag kang mag-alala. Tutulungan kita sa sukdulan ng aking kakayahan. Sagot naman dito ni Nong Jem. Matapos nilang mag-usap ay agad naman silang gumawa ng ritual papaikot sa lugar na yon. Angas! Okay, yung 32 sunod kagad natin. Pagtigil ng ulan, medyo maingay na kasi. Ingat kayo sa mga lugar ninyo, lalo na sa mga taong may hawak ng pangil ng kidlat. Huwag kayong maglalalabas. Malakas yung kulog at kidlat. Yun lang. Salamat.